sa quantitative, pahirapan natin sila sa qualitative. Kailangan hindi bulok na bigas, hindi bulok at murang deklase at mahinang klaseng bigas ang inaangkat ng mga ito against sa mga tinatanim ng mga magsasaka Pilipino. So pumanatag kayo na yung patungkol sa inyong hanap buhay, meron na kayong gobyernong masasandalan pagdating ng araw. May awa ang Diyos. Pangapat, tumaas na naman ang gasolina. Nako, kanina, may balita ko, mukhang malalagdagan ng 3 piso. Nga na naman. Magmamahal na naman ang bilihin. Lagi ko sinasabi, pero nasabi ko na rin naman, sasabihin ko na sa inyo, may awa ang Diyos, someday, sa tulong ng Diyos, sa tulong ninyo, maging Pangulo ako, ang una kong gagawin patungkol sa langis, babawasan natin ng 50% ang buwis ng crudo. Sunod, record nyo ha, bagay na, nasa advertisement ko naman to. Sunod, pagtaas ng crudo, tataas din ang kuryente. Sino nagbabayad ng kuryente? Taas ang kamay. May tingin ko pala kayo. Kami squatter eh. Pero kasosyo kami ng Meralco. Oh, anong gagawin natin? Tingnan natin ha, kung yung bang uri ng gobyerno na iniisip ko, makatwiran. Susunod kong gagawin, bababa natin ang buwis ng kuryente at 50%. Bakit buwis? Bakit buwis? Para hindi naman kayo para nadadala sa basketball at nabobola ng mga politiko. Importante kasi malaman bakit buwis ang mali. Ano naman yun, kumalog yung gobyerno, panalo naman ang tao. Dahil yung lugi ng gobyerno, malaki ang savings ng tao. Pag si tatay, malaki ang inuwing pera sa bahay, pagdating sa gabi, bukang-buka si misis. Bukang-buka ng yakap. Ayun talaga. Pag magaang ang buhay, maaliwalas ang buhay, panatag ang pamilya. Tama mali. Basta mga kababayan, huwag kayong aasa sa akin na ako magiging dahilan kung bakit kayo yayaman. Kasi bola yun. Hindi po totoo yun. Pero ang kaya kong gawin ay pataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Yun ang obligasyon ng gobyerno. Okay ba sa inyo? Pwede? Kaya? Uy, baka mabola kayo. Baka mabola kayo, ha? Mag-iingat kayo. Tinanong ko kayo kanina. Wala kayong pera kahapon, kulang. Kung 1 taon, kulang. 10 taon na nakakaraan, laging kulang. Tama mali? Eh bakit paulit-ulit? Baka may kulang. Dahil naniniwala ko na hindi naman kayo ang kulang. Baka gobyerno lang ang kulang. Tama ba? That's why, mga kababayan, let me share you what Einstein said. Don't expect different results will come to you tomorrow if what you did today is the same as yesterday. Naintindihan mo? Tagalog na lang. Tagalog na lang. Huwag kayong aasa na may bagong mangyayari sa inyo bukas kung ang ginawa nyo ngayon ay katulad ng yung pinili mo yung ganun din nung nakaraan. O tas aasa ka na magbabago ang buhay mo. Ay, mali po yun. Tama ba? Do you all agree? Gusto nyo ba maiba naman? Kasi tinanong kayo kanina,
ni Jan, Jope, ni Sam, ni Carl,